Oi guys! Woo! So guys, welcome to another video. Video. Ako na guys, oh. So sa mga nangutana guys, ugasa ang Panglao International Airport. I mean international kay sa una domestic flights lang gihando sa Tagbilaran Airport. Muna ang Panglao Bohol International Airport, the newest airport here in Bohol, Visayas, Bohol. So mula ka na kuha sa Switzerland. Ikaw awire ang mga yawi tanan. Pa! Aw ka pa! So this airport guys covers almost 8 kilometers of runway. No? 8 kilometers. And also it covers almost 1/4 of Panglao's land area, landmass. I can't believe this is really big guys. Kasi kayo mo sa airport sa Panglao ma. Gansi na tani ma. Kaya magato na tages dire. By the way guys, kaya nga video kay sponsor sa boholsafedrivecar.com. If gusto mo cheap, affordable, and reliable car rental services diri sa Bohol, book na. Dara ang website. Link sa website below. Muna ang website na kani. Diba? So, naka-guess guys, diri ka nga side mag-watch sa mga guys. Diri ang waiting area sa tanang mga driver. Kumpara sa Tagbilaran, perteng gamaya dito. And if gusto mo mo sa Tagbilaran guys, kanira nga bus yung sakyan. Mo sa Dao Terminal. Kung mo sa Panglao guys airport, mura sa inyo yung bus yung pangitawon pa doon sa Panglao International Airport. You need to pay only 50 pesos para udong sa Tagbilaran to Panglao, vice versa. Unlike the old Tagbilaran Airport, this can accommodate at least 2 million passengers in every single year. Ikuha ang color sa floor based sa color sa Chocolate Hills during summer. So karon guys, mag-tour na sad ta. First stop guys, kaya ang blood compact site.
medyo daghan-daghan nagturista dire guys. Magmabta ng mga 8 AM. Okay, sa Luyon ako guys. Muna yung mga tourist guests. Nag-drive pa, nagsakay sa van ang uban. And it's just sad to see nga mga tao karon din yan. Wala mo value sa unsang i-purpose sa pagdong nila sa church. Mudor sa church para magpa-picture, then i-post sila mga accounts. So, I just found out that naay bagong McDo diri sa Agna. Ang problema lang sa McDo nila diri sa kuan guys sa Agna. Wala ka parkingan. And the reason why nga nung na ako sa Agna karon, kaya na ako service na guest. And now it's Sunday. And Lord's Day. So guys, that is it for this week's vlog. Shoutout there guys ni Carmel Justin Ocon. Ako kung ninyo kalimti og follow sa Instagram, then don't forget to like, comment below, and subscribe to my main channel if wala pa ka nag-subscribe. By the way, nandito karon sa Garcia Hernandez. Peace guys!